Pag-aralan naman natin ngayon mga boss, itong pagkakaiba ng beam at saka ng column. Yung pong mga pagkakaiba ng biga at saka ng poste. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-aaralan mga boss dito sa biga at saka sa poste, ito po munang definition. Pag-aaralan po natin kung ano po ba itong biga at saka itong poste. Ito pong biga, reinforced concrete beams are generally a horizontal member of a structure. Pag sinabing horizontal member mga boss, ito yung nakahiga. Ayan, no? Pag vertical naman yung nakatayo, no? That resists transverse load. Pag sinabing resist transverse load, ang transverse load mga boss, opposite yan nung horizontal. So, ibig sabihin yung transverse load is vertical, no? Pababa. Ayan po yung transverse load naman ng biga, no? Yung transverse load na yan, pwedeng concentrated load, pwedeng dead load ng biga at iba pa, no? Which usually rest on support and its end is called beam. Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong poste o itong column, no? Ito pong column, a reinforced concrete column is a structural member designed to carry compressive loads. So ibig sabihin mga boss, yung compressive load, ang bigat na yan pababa at pinipit-pit niya yung poste. Pinipit-pit niya yung konkreto at saka yung reinforcement. Ayan po yung compressive load, no? Composed of concrete with an embedded steel frame to provide reinforcement. Yung reinforcement mga boss, yan yung rebars, no? Ng poste. For design purposes, the columns are separated into two categories: short columns and slender columns. Okay, yan po yung column o yung poste. Punta po tayo sa next topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss tungkol sa biga at saka sa poste, yung pagkakaiba nila. Ito pong tungkol sa load, no? O yung bigat na dala-dala nila. Beam carries load perpendicular to longitudinal axis. So ibig sabihin po niyan, ito po yung longitudinal axis, itong nakahigang ito. Pag perpendicular po, since horizontal ito, vertical po yung load, no? Pababa po siya. Ayan po ang ibig sabihin ng perpendicular to longitudinal axis, no? Pagdating naman po sa poste, column carries load parallel to longitudinal axis. So ibig sabihin po niyan, kung yung longitudinal axis ng poste is nakatayo, kung parallel po yung bigat o yung load niya, pababa po yung load o yung bigat, no, na dala-dala ng poste. Nakaparallel po siya. Ayan po ang ibig sabihin ng parallel to longitudinal axis ng poste. Okay, punta po tayo sa ibang topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss dito sa pagkakaiba ng biga at saka ng poste ay ang tungkol dito sa load carry, no? Etong bit-bit na bigat ng dalawa, beams carries the weight of slabs, ceiling, floor, roof of a building, etc., no? And transfer it to
columns. So ibig sabihin po niyan, maraming bit-bit po yung biga, no? Bit-bit po niya yung bigat ng flooring, yung kisame, yung floor, no? Yung slab, yung bigat ng bubong ng gusali mga boss at iba pa, at inililipat sa poste. Ayan yung biga mga boss, no? Pag-usapan naman natin itong poste mga boss, no? Dito sa poste o yung column natin, yung load carry niya, no? Paano niya bitbitin yung load o saan galing yung bigat, no? Column carries the load transferred by beam and transferred it to footing and ground. Ibig sabihin yung bigat niya karaniwan galing sa biga, no? Tapos ipapasa naman niya sa footing at yung footing naman ipapasa niya sa ground, no? O sa lupa. Ayan po yung load carry or pag bit-bit ng bigat ng biga at saka ng poste. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa pagkakaiba, no, ng biga, no, at saka ng poste, yung pang-apat yung force, no. Dito sa biga, beam basically carries or resist bending and shear force. Actually mga boss, totoo yan. May bit-bit siya, no? At saka nilalabanan niya yung bending at saka shear force, no? Samantalang dito naman sa poste, column basically carries or resist compressive load, no? May bit-bit din siyang compressive load at saka nilalabanan niya yung compressive load, no? Kailangan yung compressive strength ng poste, no, para malabanan niya yung load, no? O yung compressive load. Kailangan mas mataas yung compressive strength, no, ng poste o ng column, no? Ganon din yung bending strength at saka yung shear strength, no, ng biga. Kailangan mas mataas mga boss para labanan niya, no, yung bending and shear force. Ayun yung pagkakaiba pa ng biga at saka ng poste. Okay, punta po tayo sa ibang topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa pagkakaiba ng biga at saka ng poste, etong shape, no, etong hugis, no. Unahin na natin itong sa biga. Inverted L-beam meron tayo. L-beam, inverted T-beam, T-beam, rectangular conventional beam, no? Rectangular wide beam, hollow trapezoidal wide beam, hollow rectangular wide beam, no? Ayan yung mga hugis ng biga, no? Pag-usapan naman natin yung cross-sectional shape ng poste mga boss, no? Itong hugis ng poste, no? Yung cross-section niya, no? Merong square section, merong rectangular section, merong pabilog na section, yung circular section, L section, T section, at saka cross section. At marami pang ibang shape yung poste at saka yung biga mga boss, no? Hindi lang yan. Sana panoorin nyo yung mga video ko na yon na yung iba't ibang shape ng column section at saka yung shape ng beam section, no? Okay, ayun lang yung naging topic natin mga boss dito sa pagkakaiba ng biga at saka ng poste, no? Lalagyan pa po natin ng part 2 yan para sa pagkakaiba naman ng mga bakal nila. Okay, kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, huwag nyo sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.